Ang aso at pusa. Isang araw, mayroon aso at pusa na naninirahan sa may tabing dagat ng Mali. Si aso ay matapang, malakas, masipag at mapagmahal sa kalikasan. Gusto ni aso na palaging malinis ang kanyang bahay o maging kapaligiran man. Kapag nakakakita si aso ng mga basurang nagkakalat sa mga daanan, kinukuha niya ito at itatapon sa lalagyan ng basura. Sabi kasi ng kanyang amang nabubuhay pa, "Anak, dapat maging mabuti ka sa kalikasan dahil ang kalikasan ay nagsisilbing palamuti ng mundo." Si pusa naman ay palaging bagot. Mainipin ang ulo, masungit at hindi mawawala sa kanya ang magpaganda sa sarili. Hilig ni pusa ang magsinungaling. Lahat ng lumalabas sa kanyang bunganga ay napapaniwala niya ito. Habang naglalakad si aso para maghanap ng pagkain, nakita niya si pusa na nagkakalat ng mga basura sa kanto. Tahol ni aso, "Aw! Aw! Aw! Anong ginagawa mo? Bakit ka nagkakalat ng basura dito? Di mo ba alam na mali ang magkalat ng basura? Pwede itong magdulot ng pagbaha." Sagot ni pusa, "Ano ba ang paki mo? Pwede aso, hayaan mo na lang ako. Bakit ka pa nakikialam sa akin? May pagtingin ka sa akin, ano? Hindi naman kita kakilala." Tinahulan ni aso si pusa. "Aw! Aw! Kung hindi mo yan titigilan ang pagkakalat ng basura, mapapaaway ka sa akin." Sagot ni pusa, "Pasensya na aso, hindi ko naman intensyon na magkalat ng basura. Ginagawa ko lang naman ito dahil iniwan ako ng aking mahal. Ako ay labis na nasaktan. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Gusto ko nang magpakamatay pero hindi ko magawa dahil aasa pa akong babalikan niya ako." Todo ang arte at pagsisinungaling ni pusa. Habang naglalakad, sabi niya sa kanyang sarili, "Naisahan ko si aso. Mabilis agad siyang mapaniwala. Ang galing ko talaga. Sa susunod, gagalingan ko pa ang pag-arte." Pagkalipas ng isang araw, naulit ni pusa ang pagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ni aso. "Pusa, bakit ka nagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ko? Hindi mo ba alam na palagi akong napapagod sa kalilinis at ikaw, magkakalat ka lang?" Sagot ni pusa, "Kung gusto mong hindi mapagod sa kalilinis mo dyan, magkalat na lang tayo ng basura." "Ayoko nga pusa. Sabi ko nga sa'yo kahapon na pwede tayong maapektuhan ng pagbaha at pagbagyo." "Naku aso, nakakatakot naman yan. Duwag ka ba sa mga bagyo at pagbaha? O natatakot ka lang na baka mawala ka tulad ng mga magulang mo?" "Pusa, huwag mong damayin ang mga magulang kong nasa langit na. Gusto mo ba ng away, pusa?" Tinahulan ng malakas ni aso si pusa. "Ah! Umalis ka dito, sutil na pusa!" Inuulit-ulit ni pusa ang pagkakalat ng basura. Sabi niya sa kanyang isipan, "Gusto ko ng makalat na kapaligiran. Gusto ko ng kalat doon, kalat dito, kalat nasaan man na aking makikita." Hindi alam ni pusa na kanina pa siya pinapanood ni aso. Sabi ni aso, "Hindi ka ba nagtatanda?
Paulit-ulit na kitang pinagsasabihan na masama ang magkalat ng basura. Kung gusto mong magkalat ng mga basura, doon ka tumira sa tambakan ng mga basura. Pwes, bagay ka doon. Ayoko nga doon, aso. Nakakadiri doon. Masangsang ang amoy at mababaho. Hindi na babagay ang tulad kong magaganda doon sa tambakan ng basura. Aso, bakit biglang dumilim? Natatakot na ako, aso. O di kaya, parusa na ito sa atin. Biglang dumilim ang kalangitan at may halong malakas na tunog. Hindi nila alam na may paparating na bagyo at pagbaha. Tinangay sila ng malakas na pagbaha. Humihingi na ng tulong si pusa dahil hindi siya marunong lumangoy. Sabi niya, "Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Kasi hindi ako marunong lumangoy! Tulong! Tulong!" Nakita ni aso na nalulunod na si pusa. Agad-agad niyang inihaon si pusa sa baha. "Pusa! Pusa! Gumising ka! Ayos ka lang ba? Sumagot ka naman, pusa! Pusa! Gising! Gising!" Paglipas ng 2 minuto, nakagising na si pusa. "Ano ba ang nangyari? Bakit tayo nandirito?" "Pusa, muntik ka nang malunod, kaya niligtas kita." "Maraming salamat, aso, sa pagliligtas mo sa akin. Utang ko ang buhay ko sa'yo. Sana patawarin mo na ako sa lahat ng aking masamang ginawa. Kung hindi dahil sa'yo, baka nawala na ako." "Oo, pusa, pinapatawad na kita. Alam ko na may natitira ka pang mabuting kalooban sa puso. Basta pusa, ipangako mo sa akin na mamahalin mo ang ating kalikasan." "Oo, aso, pinapangako ko yan." Simula noon, naging matalik silang magkaibigan at namumuhay sila ng maayos, payapa at makulay na parang isang kalikasan.